sumatabang. Opo, oho. So, ini po fundraising activity ini para sa rewiring kang parokya ni San Miguel Arcangel. Okay. Medyo Oo. dakula po kaya ang parokya plus rectory. Ah, I So, see. Okay. siguro tanganing tawan kita po VP kung anong taon namok na ang parokya and then so just a brief Opo. story behind kung nga ta kay puan mag-rewiring. Yan, correct. Ang proper correct. person kaya ibata po Oo. digdio is si Nanay Cecil and si Ate Ruth. Tas hinda nang Iyo. duman sa Inabutan mo parokya. po sila duman, di ba? Ompo. Inabutan mo si. Ikaw pala mapaliwanag kay ni Madam Cecil. Mas ano siya kasi yung record. Pasatulos. Yung record sa ano. Okay, record sige na po. sa Siyempre secretary. mananggan. Bapot so nagdadango muna sa mga support Opo. sendo. Tatangit na kayo po na i-rewire iyan mananggan. O sige daw po. Si Ma'am Ruth o si Ma'am Sid? Ikaw po, Ma'am Si Ruth. Ate Ruth po. Yeah, okay. Ang parokya mi po, more than 400 years old na po siya. Okay. Since naging simbahan. Iyo, po. di ba? So, Oo. 421 years actually. Opo. Nagkaigwa ning so mga enot na simbahan, kahoy, nasulo. Oo. Yeah. Nagkaigwa ning mga changes na po, nagdakula. Tasaro siya sa mga enot na Kamang visitas. pinakainot na parokya, di ba? Bako man po, Sulibon. Libon pala. Libon pala. Opo. Correct. Alagad, saro siya sa mga enot. Enot, oo. Magayunon nga ni po ang history kan uwas, ang heritage niya. Diyan nagpuon sa kadakla ng mga Bicolanong padi. Diyan po na nurture. For a time, siya ang pinakadakol na padi na produce. Anyway, hindi pong simbahan mi, nag-undergo man po siya ng evolution, nagdakula. Alagad, ang aram ko po, nagkaigwa ng mga kasulo. Kaya, ang most recent na structure, bako na siya sa original. Nagkaigwa man although antigo na siya at recognized po siya na sa NHCP category siya ng heritage site. Nagkaigwa ng changes, kadaklan po sa facade. Pero itong kisame nagkaigwa man changes, pero electrical di po siya maray na sa salidahan. Dekada na po. Haluy na po. Kaya, actually po, may mga instansya na di nagagamit ang ilaw or kuryente sa sarong party kan simbahan. May madalas nagkafiestahan tapos biglang napapalsok, nagpa-brown out kasi nagkaka-outage dahil ang power loading mas dakula kaysa sa capacity. So, kan December dahil mas urgent ito, dahil pa kami makapariwire, nag-fundraising po kami para sa generator, na power generating set. Alaga, dahil man kami pwedeng power generation lang. Iyo, correct. Kaya kaipuhan namin i-address ito on a more strategic, in a more strategic way, itong rewiring. So, ang rewiring po, ang parish priest nag-engage kan services kan mga apprentice from BU. Yeah, oo. So pigibuhan po siya pigibuhan po siya ning audit, electrical audit, and then nagplan, nagibo na po ng plan. Pig-present po last month. At may budgetary cost estimate na rin po. Kaya hinguwa mina na magkaigwa na kita ning long-term response digdi sa pangangaipo na ini. Makapag-rewiring kita, maski inot ko na itong sa simbahan, tadakula po ang simbahan mi. Maski ihudyan po ang maski ihudyan itong sa rectory. Pero magayon kung sararoan man nga ni giraray po. So yan po ang katuyuhan mi na nagdigdi kami at naisip man nga ni po ining tabang mo ikembot mo. Mo the best ade. Okay, tayo ang arko talaga kan tabi mananggad igwa ki certain number of years lang. Opo. Yan na mga wirings na yan. Si Pramer, pero nga ning taon bago mag-rewire, may igwa kang kiwan talaga di ba? Ang mga linya baga po nag-deteriorate man sa mga kwan kaya. So importante ang safety. Lalo na sa mga nagka-estadya boda. So nagsirimba, mga sirimba. Okay. So kay po na i-rewire ito tabi. Ito lang na entire. So saka staran mo pa din ka sa bahay. Kaiba po ito kaiba sa rectory sa estimate. Kaya lang medyo dakulaon po pag
kung sararuan kaya Iyo baka man po nga. by face by by na face na. kami mahiro kayan. Kaya, Kaya lang nga ni makahiro at least maigwa ng initial movement opo. kay puan po sutabang nindo. Pero Yes. sutabang po nindo dapat Yes. ikembot. Iyan. Oo. Okay. Kung okay lang sa endo, sige po, madam. Sige Ano po, ini po igwa po kaming duwang kafiestahan sa parokya mi. Enot itong pagmayo, itong anniversary kan canonical erection kan parish. Alagad ngunyan po for 28 years na po. Nagse-celebrar kami kan Himuloan Festival. Oo. So ini pong fundraising na ini gigibuhon mi po sa laog kan Himuloan Festival. Saro sa mga activities. Oo. Kasi daily may celebrations, may activities. Saro po ini which will be on September 25. That's a Friday. Duman po siya gigibuhon sa may UAS Tennis Court. Yeah. Kasi yun lang po ang medyo dakula na. I see. Okay. May gusto ka tabi idagdag tabi, Ma'am Cecil? Tabi. May gusto ko itarampa. Taram na tabi. Nakaraman na. Sige po. Okay. Sige po. Actually, ang observation talaga, Yeah, kaipuhan na Yeah po, iyo. kuya na sa project na rewiring. Kasi, so paggamit kan mga projector, Yan. dahil Correct. na But Disyembre na baga, mabog taga mag Christmas lights duman. Ampo. Iyo. Di ba? Kay puan kimaray na klaseng connection. Connection po. Siguro na po kiredy ka mong electrician na pwedeng makatawang. Igwa naman po. Igwa Tapos naman, ang magayon po digdi VP ang local government kang UAS through our Honorable Mayor John Trinidad very supportive sa gabos Very na good. Very good. gabos Oh. na activities kang Paris. parokya. Oh. Mako lang siguro sa Catholic Church kundi Iya gabos na faith kang UAS noon. Pigsusuportahan kang LGU. Kaya Oh. magayon no na day man tigpapabayaan, Opo. monitored kami. Tapos ini pong dance, ining Again, tabang may kembot mo. Oo. Very yaon susuporta, nag-courtesy call po kami last week kay Mayor John Trinidad. And inassured niya sa parokya kan suporta Yeah, as very in good. tabang. Very good man. Okay. Kung okay lang po sa endo, kung di ba, pero po ang kaipuhan nindo na dapat ma-raise tatabi 3M. 3 million? Opo. Yung man. Kaya- Kaya mampalagay po. sabi mi nga ni po, Yeah. sabi mi po nila Father Dance, pudpud na ang sapatos Sapatos. na kakabayli. Dahil pa na, Dapat ang Dugay. sapatos mo saan takon kahoy. Okay. Bad mag-asulugod. Okay. So, iyan po initial yan o sa pagkabuan yan? subuo po. Kabuuan po. Mahal man talaga ang pagpa-wiring mo niya. Maski sarong baga, padre. Ampo. Maski sarong talaga, ang mga materyales, yan ang mga, sa mga switch kan, babaragon yan, ilaw, sa mga receptacles ka yan. Gabos, kay puan, tayo mo pwedeng bago ang wire mo, so, saksakan mo. Mga outlet, yeah, ampo. Di ba? Araw ka ng sitwasyon. Okay. So, no rin po yung aktibidad, I mean, dumanang mo na kita kung paano makatabang so nagdadangog tabi, padre. Sige po, go ahead, please. Igwa po kitang, of course, so ticket. Ang ticket po niya to is 500. Okay. So, siguro mahapot bata nga yayaong kita sa panahon na may krisis, mahalon ang ticket. Yeah, okay. Siyempre, mahal po, igwa kitang tig-raise na pondo. Which is iyo po nga nining rewiring kang parokya. And it would, sabi po ni VP Kusubago, mga tugang, may duration iyan ng mga wires ta sa tuyang mga tig-erokan. So ini man po natabang nindo, mahaloy ini. Kaya dahil lang kita nagbasa na repair lang, Yeah. nag-agi na sa mga repair ngunyan ang advice na po sa tuya is kay puhan na mag-rewiring na urog lalo na po sa UAS or even siguro po VP sa ibang banwa Iyo po. na mamatayan po niya to ang pag-fluctuate Yeah, ng kuryente. totoo. So sa UAS, mamatayan mo po iyan na talagang very visible, nahiling ta nagkikimat-kimat bigla. Yeah, So opo. kay po na po talaga. Kaya ining so ticket, not po so ticket worth 500. Okay. So iyan po, day kitang dinner. Usually dinner Yeah. for a cause. Mm. So aro kang ginibuta sa Fatima ka ito. Pero ngunyan, dance for a cause sa daying dinner. Oo. Pero sa paagi po kang local government of UAS,
igwa po ang night market ang uwas. Okay. So, ngunyan kakaulayon da ni Mayor Trinidad sa mga vendors duman na medyo marani duman sa venue tanganing sa mga ma-attend po kay ning Dance for a Cause duman naman mabakal. Ayo. Siguro mapot Yes. ay mga vendors baka ngaya may HEPA or Kung HEPA ano. Street ang apod Yeah. kayan eh. Oh, yeah. Pero ini po may mga permits pa ini. May health permit. Health permit po ini. Iyo, Kaya yeah, oh. ini po sa mga vendors po diyan, iyan sa mga registered vendors. Oh, very good. Malinig Sa yan. May LGU. assurance. Opo. Malinig yan. Ta-monitor kang LGU. Yeah, po. Municipal Health Office. Ompo. So meaning habang ngayang nagbuburbayli ka duman, nagikembot ka duman, Yeah. pag nagutom ka, may nakaredy pong pagkaon May nakaredy duman. duman. Bagayon So, ma. Matabangan tapos Opo, sa mga yang duman opo. Iyo na po. mga vendors. Yeah. Oo, okay. So may health permit dyan, etc. As may assurance po na malinig po yan. Opo. Dahil kitang problema dyan. So Okay. pang dual VP po, igwa Opo. po kitang sponsorship. Okay, So okay. igwa kitang minor sponsors na worth 5,000. 5,000. Okay. So ano po ang pag sponsor ka, minor sponsor, igwa pong 2 complimentary tickets. Okay. Okay. Tapos sa major sponsor po, 10K. 10K Okay. na igwang 4 complimentary tickets. Okay. Ayan. Okay. Ayan po, so means para makatabang. And of course, kung igwa kita dyan ng mga dahil naman makakaduman, taharayo ang uwas, you can always course your donation, your tabang sa account kang parokya. Okay. And magayon ko po, i-mention ko Yeah. man po ni VP Sige po. and mga tugang na ang sistema po kang uwas sa ang parokya very systematic sa financial matters. Yeah, So, gabos po iyan na pigtataonin do, kaipuhan po talagang pigi-issuean po yung kiresibo. Okay. So, transparency and accountability. So, kaya duman po, medyo mahal, igwa po kitang tatabangan. Kaya, instead na magtao ka lang, baka muya mo mag-enjoy, baka muya mo mag-kembot. Yeah. So, you come to uwas. Makibayli ka. Yan, So, oo. pag binayli mo supadi, syempre, Mas mahal ito. Mas mahal sa sponsorship. Totoo. Diba? Tapos siyempre, ibang step Apo. nindo eh. So, medyo saba na lang step nindo. Yeah. Diba? Sagradong mga bitis. Sagradong steps. ito. Sagradong steps, Kaya opo. pag kinabit mo sa padi na nayaon duman, iba ang donasyon duman. So, igwa po, apat po kami VP na padi sa Opo. St. Michael. Sukura Paroko, mi si Father Dennis. Sa Rupang Parochial Vicar, Father Nomer. Opo. Na bagong incarnate man sa kang Holy Thursday so announcement. Yeah, okay. And then si Father Joel Sarte, and then ang sa Indong Abang Lingkod. So apat kami plus siguro sa mga uwas no na mga padi imbitaran mi man po para to join us. Yeah. Sa diring parokya ninda ito. Iyo po. Oo. Okay. No rin nga ni po padre mangyayari ini na tabang mo ikimbot mo itong Dance for a Cause tabi. September 25 September 25. at 6 p.m. Magirilingan na po kita duman sa UWAS Tennis 6 Court. PM. Ang tennis court po kang UWAS, yaon mismo sa laog kang compound kang LGU Municipal Hall. Ano po? Iyo man nga dyan, nahiling ko po ito. Maski umuran o kung ano, dahil problema Opo, duman. open po. Open. So, September 25, 6 p.m. po UWAS, tennis court. Basta Okay. may ticket po ka mo. Iya. May gate po yan. Yes. Oo. Paglaog mo, ipapiling mo sa ticket. Papahiling Okay. Saan po, Padre, inutong ko na muna kung saan pwede i-course sa donations, sponsorship na 5,000 pesos, may 2 complimentary tickets, and then 10,000, may 4 na complimentary tickets po. Saan po, Buda, paano diba, interesado nga sa persona, paano po makaduman sa sinong account name o whatever, tabi. Okay. Ma'am Ruth. Actually po, diretso ang major or minor sponsorship. Diretso po sa account ng parish. Apo. Alaga Bangko po ito? Bangko po, Bangko. RCBLI, Roman Catholic Bishop of Legazpi. Ano po nga ng account name? Anyway, basta na ta, Apo, na lang po. ano So, yun. account Apo. name, Apo. puro sa account number. Important itong ma-announce ta. Yes, So, Iyo. okay lang yun yan, di ba? Apo. Okay, Iyo ano. po. Announce ta sa account number, kung anong bangko, pwede sindo naman magpadala. Iyo po. Okay, sige po. And then, pwede man po magdiretso sa parish office.
kasi re-resibuhan po yan duman, Yeah. or to contact our Parish Finance Council lay co-chair, Dr. Emma Rebato. Okay, So gapos okay. po yan, may resibo Opo, dapat oo. and acknowledged, fully acknowledged. Yeah. So kung aman din makontak si itong Finance Council, diretso naman sa opisina Sa nito. opisina po. Diba po pwede i-kuan sa endong donations or pwede kan sa sponsorship na 5 and 10 kung may gusto man magbakal worth 500 pesos. Same po available ang tickets. Ang tickets po available sa parokya, tapos pwede man po kami maglagak digdi magwalat kay VP. Pwede. Kaya lang, Oo. pag nagwalat po kami kandik, Giro din na padi uli ang padre. good as sold. Joke lang po. Joke lang. Opo. So, ang tickets po available sa parokya or makipag-coordinate, pero mas encourage me po, VP, na Opo. find time to visit our Yes, parish importante. sa UWAS. Magayunon po, kung Mm. mahilig po ka mo mga Instagrammable na mga pictures, mag-selfie, Oo. go to UWAS kasi Oo. talagang magayon po ang parokya mi. Ang itsura sa luwas, magayonon Instagrammable, Oo. pang profile nindo, and at Yeah. the same time, mas mamimidbida nindo sa lugar, Yes, and then yes, yaon po yes. duman sa mga tickets. Opo, oo. And igwa po kaming i-mention ta na inisa minsan lang. Igwa kaming life-size na Stations of the Cross Okay. within Oo. the parish patio Mm. na actually pigdadayo po ang UWAS pag Holy Week. Tamagayonon ang lugar. Yes. Pati po itong Opo. centuries old na may baptistry po Baptistry. kami. May baptismal font na Oo. made of carved Yun, stone. ko ito. Iyo po. Alyo no. Halo yun, no po siya. Sa mga natatanda. Dahil pati ito pwede alsahon. They pwede po. Talagang Naka-built-in built-in duman sa floor. Oh, I see. Okay. So yan po pwede nung gibuhon mga tugang ha. Dahil po masupog na magduman, mag-donate, etc. Tangani na ano yan. Ako padre sigurado igwa na akong papabakalang ticket pa. Igwa. Agdaon ko na ini nag-text siya. Nag-text siya. Sabi niya, magayon talaga ang parokya UWAS. Diyan ako naga-procession pag Good Friday. Good O Friday. si Dr. Chris, pero tabing ticket sa imo. 500 tabi Dr. Chris Ansaro. Kung gusto mong sponsor, di 5,000 pesos. 5,000. May duwa ka ng complimentary tickets mo si Agomo. Kami ni Mrs. madumana sa na kaming duwa. Di ako mangako di kita baka mapasuba ako sa pagpangako ko di sa on the air. Pero maduman kami ni Mrs. tabi sa Ampo. UWAS. Ta gusto ko siyang ilakaw-lakaw man naman ta. Pigdi-date ko pa diri si Mrs. Ayun, kay Puhan po Pag bako kami busy, 1 week baga kaming busy, may mga time, i-date ko siya. Wow. Hindi ko pagparaiwalon. Sige pa na Dr. Yan po. Chris Salamatan Maraya. Okay. So yan po ang pakiuron mi sa Endo, tabi, visit was, parish tabi sa Saint Michael the Archangel Parish. Pulwang kamo, ang pag anong alda po bukas an sa Endong opisina tabi ba? Monday to Saturday, Okay. open po ang parish Okay. ang office Oo. from Ah. 8 a.m. to 5 in the afternoon. Yan. May lunch break po syempre Okay. na 12 o'clock, pero bukas po yan from Monday to Saturdays. Close po Yan. kita pag Sunday. Yes, okay. So mas maray na Monday to Friday Saturday magduman. Go ahead po. Ma'am. And then pag Sundays po, pag may misa, starting next Sunday po, may sa may help desk sa Atubangan. Sa simbahan. Pwede po sinda pwede man sinda po magsimba duman. Iyo, Ang iyo, mga misa iyo. mi po pag Sunday, 5:30 a.m., 7 a.m., 8:30 a.m., 4 p.m. and 6 p.m. So mga 10 o'clock po igo ka mong bisa. Mga Wala po, pwede sinda magdiretso. 8:30. Ano pinaka 8:30? 8:30 po. Ang misa. last morning mass is 8:30, that is English. Ayun, okay. So, garo pag Sunday ako magkakaduman sa imo padre. Sure, always welcome po. Gabos po, welcome sa yeah, UWAS. Okay. So yan tabi ito sabi ni Pading Chris Short Pading ma-sponsor kita. Amen. Praise the Lord. Ang taraman mo Pading kita, gari sabay mo ako Pading. Okay. Taga dyan pala si Engineer Ani Salimbao. Ay, yes, Ay, po. Bista rin architect, engineer. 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 Bit-bit pala pa ni Madam Cecil.
si Engineer Ani Salimbabo da may duwa sinang santo na biga prosesyon pala. Every Friday. May pasok pala. Every Holy Week po. Holy Week yan. Iwarang sponsor padre. Thank you po. Dr. In Cristiana. advance. Dahil ko lang aram pong pera. Yan, Mano ba sir. sa mo ini na amigo ko. Amigo ko yan Kuda marayon man na tao. Matinabang ining taong ini. Okay? So kamo tabi mga tugang kon interesado, yun na lang po ito ang gibuhon nindo. Na exercise ka na, nakatabang ka pa, di ba? Ang pag-exercise bago niyang pandikan mga maedad, importante. Importante. Di ba? Oh. Ano po itong sound system? May kimat-kimat doon. Igwa po. May kimat-kimat pag nag-violin. May disco. May disco ball yan. Oh, tang inabot ko, anabot ka ito manay baga so may lihan tos maliwanagon. Igwa po. Oh, may disco ball ha. May disco ball. So yan tabi. Disco Okay. light. Sige po, baka may gusto kamong idagdag pa tayo. Baka may nalingawan ako. Okay, so ang Okay. start po kang himuloan festival po Oh. niya to September 20 opening po iyan. May parade kami kay yan VP mga Opo. tugang sa palibot kang UAS. Okay. With the support kang LGU through our Honorable Mayor John Trinidad. Oo. And then the whole every day po kaya na 9 days novena, igwa kita pong highlighted the mga activities. We don't Okay. just celebrate the novena masses, but oportunidad man inita nga ning makaheras kita Yeah. duman sa mga katugangan tang may mga pangangaipo. So ibang details po kang mga highlighted activities ta, Opo. Ate Ruth and Nanay Cecil, baka po. Sige daw tabi. So, September 20 po, after ng 7 a.m. Mass, yun ang opening Mass. Opo. Ikaw na po kita ang opening parade kaibahan sa mga gabos na mga eskwelahan na sakop kan parokya, pati so LGU. September 21 is Monday. Opo. Ikaw po kaming adultong bunyagan Okay. na libre. Ano ang bunyagan sa edad na? So may Opo. poon po Adult, 8 years old. Okay. 8 years old pataas, pero sakop lang po kang parokya. We Ayan. have 20 barangays. Okay. Ano po kaya yan? Within 20 barangays lang. Territorial kita Iyo, pag-abot sa iya, Arag. iya, oh. So 20 barangay sakop nindo. 20 para barangays. magpabunyag. Opo. Na day pa nabunyagan kan ang mga baby pa sinda. Iyo po. Okay. And then September 22 is Kasalang Bayan. Okay. Gabos parang marriage validation po. So gabos na mga nagsasaro or civilly married. Opo. Sa 23 po, ini ang pigmamaot mi na mangyari sa parokya mi. Normally po, ikaw kaming healing mass kasi Opo. kafiestahan po yan ni San Padre Pio. Okay. Alagad, ngunyan, gusto ming imbitahon kasi garong kulang ang panahon na pigstay ni So, relic po Ni ni Saint Saint Charbel. Charbel. Yeah. Okay. So nag-visit po si Saint relic ni Saint Charbel sa Oh. Fatima sa UST. And then dakul po nagahabol na muyang mahiling. Mahiling. Tawo. So, Dakul sa nagharapot pa ka ito. Kaya ngunyan through pakikipag ulay kay Ayan. Father Nolan Ke, na very close man po sa kuya, na nagmentor man sa kupon Yeah. kang naglaw Yeah. ko seminaryo. Pig-request me na baka pwede one of the highlighted Yeah. activity kang himuloan is magdalaw su relic ni Saint Charbel sa Saint Michael Parish UAS. Yeah. So, Very ma-update po kami VP, Yeah. ma-inform Opo. po me kapag nag-positive po. Pero more or less positive po. May mga ayusin lang Ito po makasama si Father Nolan sa imo. Opo. Documents and communication Yeah, na kay yeah, Juan po. Yes, yeah. Ate Ruth po. Ano may po? ayoson lang itong ano. After And then sa 24th, in the morning, may vocation campaign po sa mga schools. Okay, Care okay. of the Commission on Clergy. Opo. 23 pa rin po pala yon sa 23. Oo. And then sa 24 po, may medical outreach. Okay. So, Okay. re-requeston mo sa mga mga doktor sa mga bulong makaproviding medical services Yeah. doon. And then 25 po ini pong tabang mo ikembot mo. Yeah. No. Okay. 26 saka 27 may himolahi po kami. So activity kan youth overnight po 'yan. Opo. Paano sindaning mga activities diyan. Mm. Ma-relaunch man po kami kantada sa 28th Sunday. And then 29 po itong kafiestahan or Himoloan Day. Yeah. May misa syempre alas 6 sa aga, paghapon alas 4. May prosesyon. Opo. Prosesyon kan caravans ng mga produkto po kan mga barangay.
bago magmisa, kung Opo. celebrated mass with the bishop, Mm. alas 5:30. I see. Yeah. Opo. Ang ano po VP ang misa ta po kayan Mm. po on September 20 is 20. hapon na 5:30 in the afternoon para mahalat po ang parokya ka mga nasa office, nasa school, tanganing mas dako lang makapagsimba po. I see, okay. Magabayari ko dyan. Hanggan. So, hindi pa rin na kwanta, tabang mo ikimbot mo, parte kang Himuluan. Himuluan Festival. Okay. Para po sa day pa nakasabot, lalo sa mga aki pabaga o doon nasa eskwela na sa ibang, ano po sabi pang Himuluan dami, Padre? Ito po, Ate Siyempre, Ruth. magpalit. What is Himuluan? Himoloan po, para siyang tinagba. Himolo. Pero Thanksgiving? Pag-atang po. Pag-atang. Sa pasalamat, sa gabos na bendisyon, Opo. sa kapag-ataman sa mo, sa grasya na narelisisibi sa hali sa Diyos, sa paagi ni San Miguel. Opo. Pigigibo mo po ini, nag-start ini 28 years. Okay. 28 years ago. 28 years ago. Mm. So, magayon po ni VP, kada barangay may mga produkto. Iya. So may ansaro sa Yaon duman sa Konindo. yaon duman sa parokya. Ansaro duman na produktong midbit siguro kang kadaklan. So pig-apod na puto uwas nun. Ay, the Yan, best. so- Gusto ko so crispy. So crispy. So, Yan po, yaon iyan dyan. Duduk, kuha ko sa kape. kape. Matagaso, or- gusto ko palumoy ko naman sa Yan. kape. Pasiramon. Di ba? Iyo manangan. Saro iyan sa Oo. sa mga piga. So naggaraga mo, Opo, masiramo yan. na. Lalo na kung may mainit kang tableya. Yan, table. Ay, nako, masiramo na sa hot choco, chocolate. Tapos VP, Wala, so, magkayo na. bagang kaping bagas baga padre. Yan, kaping oh, bagas. So, yan. tinutong. Yan, Yan. opo, okay. Paano Sige po ining so mga pigo-offer ka mga barangay, ba, mga bagas, mga gulay, Oo. iyan po, dahil man iyan pigtatago kang parokya. Okay. Kundi after the mass, tigo-offer yan, pigdadara po iyan sa mga seminary kang diocese, sa Sipi, sa Panal, Sa Panal, sa oo. Naga. May didumanan man May pala. pigdudumanan po iyan. Oo. So, Orphanage. orphanage sa tabigi sa San Antonio Tabaco and then jail community kang I Huas. see. So Okay. dumanta po yan pigiheras. Tapos sa iba sa mga religious houses na yaon duman makikisumaro. And then sa mga parokya tigtatawan Didonate ba man po? Pigtatawan ta po yan Si share sa man mga nito. bagas. Yeah. First time ko ini VP na mahiling last year. Talagang grabe. Grabe. Pero mas grabe pa kay ito kanday pa man wara pa so day pa nabanga sa parokya. Iya. Oo. So dahil igwa na po kitang sa main UAS, igwa po kitang pirang parokya. Apat na Apat parokya. na? Oo. St. Michael Mother Parish, Oo. St. John Perpetual Help sa San Juan UAS, Oo. Balugo Balugo. Parish, and then Badian. Badian. So, Ay, itong apat na ito palan. po. So, Konindo, sarong parokya dati. Pero ang Mother Parish po, VP, yung mangyari yan. is St. Ano po, mga Michael. permanent parish, mga quasi parish pa lang. Iba ko, Parokya na po. parokya na, Parokya talaga. na po. Okay. Okay, very good. Okay, so yan po mga tugang ha. I-assign ko tabi, Padre mo si Jimmy, si Apo. reporter ko. Yes po. Ining mga activity mo naman sa Himuluan, etc. Basta pagpadawnan ko sa imo puro permi para ma-update kita sa ino tabing aktibidad. Pero dahil po kalingawan, ini mga tugang na tabang mo, ikembot mo. Ayan. Ha? So mga ticket, siya po sa parokya, and then ipapachat ko lang kay Padre so bangko para ma-announce kung ulit-ulit. So gusto tabi na magkuhan. Tabi kan sa indong kuhan. Okay? So, ano pa tabi? Okay na ako? May, So far po. Igwa pa? Okay na po. Salamat. Sige, okay. Salamat po sa ngaran po kang Kura Pero Paroko. alam ko na pa din, Opo, sorry. papatala mo ta ka Okay, sige. diretso ta. Itong boses mo, i-replay ko ito. Sige po, sige. Iyo, Okay okay, po. pag mataram ha. Okay. Ikaan mga sa pangapunan mo sa enda, naka-record na yan dati diyan. Ampo. Ipapadangog ko gari sa mga programa ko, ha. Iyo po. Kaya ka mapinali. Okay po. Final. Okay, ikaan mo na Okay. tabi, Ma'am Roth. Go ahead please. Pangapunan tabi. Mensahe. Salamat po sa DZGB, kay VP, sa oportunidad na ini. Salamat mo po sa Indo na mga nagdadangog sa tuyang listeners and followers digdi sa program. Nangangapodan po kami sa Indo na may advance na pasalamat sa Indong Tabang, Yeah, yeah. sa Samuyang parokya, sa proyekto ming electrical rewiring kan Samuyang simbahan, as in rectory. Maghirilingan po kita sa September 25 sa tabang mo ikembot mo
Dance for a Cause fundraiser. Salamat po. Okay, thank you. Ang sa tuya tabi na kwan, PPC. Parish PPC Leco Chair, Madam Cecil Villarreal. Okay. Oo. Thank you po, Yeah. DCGB, Mm. sa oportunidad na kami digdi na maihirasmi ang samuyang mga activities sa Himuloan Festival nagigibuhon sa September 20 to 29 ang Opo. kapistahan. Mm. And siring po sa tinaram ninda advance po na pasasalamat sa tabang na ihiras nindo, especially po sa 25 na Yeah. okasyon. So Dance for a Cause, yan po ang pinaka-main. Kaya Yeah. kami para tabang Kay kuhan tabi kay 3 million para sa rewiring kan Opo, simbahan. 3M Iya po ang kailangan Kay ng Puhan. namin Oo. ng Paris para Yeah. ma-realize yung project na talagang yan ang pinaka Mm. problema may mga masses na di nakapag-participate sa mga kwandasi yung projector. Yeah, correct. Yan. Oo. Tapos Power, yung baka sound system yun, susaksakan, nagpuro-problema yun na. talaga, opo. Diba? Bumibigla na sana. Nawara. Kung minsan nga ni, Dapat mag-megaphone na lang si Padre naman. ay, di, kung minsan nga ni po na si Father naman, pag iba yung ano ng microphone niya, Oh. dahil na siya nagagawa. Kung halimbawa, Padre, ma-rewire na ito, Opo. gusto mong yung pakarayon sa sound mo naman, uyan na lalaking yan na chipstick, iba Sige ko naman po. sa imo. Sige po, Si sige po. Premier, libre man na yan. Opo. Father Dance, ha? Yan. So, paayos kan sound system mo naman, yan tabi, iba ko sa imo. I-chat mo sa Opo, ako. I-chat opo. mo lang ako. Ha? Okay, sige po. So thank you Padre, po. ka na tabi. Sige, Tabi. Padre, ano Pasiram-siramon mo ta. Ining busis mo ko. Kung anong ko ini. Okay. Sige, tabi, go ahead. Diyos maray na aga po giraray mga tugang sa gabos sa naghihinanyog digdi sa programa na anhapot digdi sa DZGB. Iniimbitaran mi po kamo na makisumaro sa aktibidades ngunya na maabot na September 20 to 29. Inaapod po ining Himuloan Festival sa UWAS sa parokya ni San Miguel Arcangel. Urog lalo na po mga tugang ining pigraranimi po sa Indo, dinudulok mi sa indong tabang na Dance for a Cause. Ini po para duman sa rewiring kang parokya ni San Miguel Arcangel asin kang rectory. No? Tabang mo, ikembot mo. Huwag ka lang magbigay, kundi maging masaya ka rin sa pagbibigay mo. No? So kay ini pong tabang po nindo, it will go long years sa parokya, and pirmi ko po inipigtataram na ang parokya nindo, ang parokyata dapat padabaon ta, dapat atamanon ta. Ngata, this is where the house of God, where He meets us, He waits us, nagahalat sa tuya. Kaya dahil lang kita basta nagtatao, kundi dapat mas mapararom sumining kang pagtaon niyato, pagtabang niyato sa satuyang mga simbahan, sa satuyang parokya. So mga tugang sa Giraray po, hinahagad mi ang sa indong tabang sa paagi kan sa indong pagkembot sa maabot na September 25, 6 p.m. sa UWAS Tennis Court sa UWAS Albay. Tabang mo, kembot mo. Sa Giraray, sa ngaran po kan sa muyang kura paroko na si Father Dennis Postrado, kaiba ang mga padi sa parokya, Father Nomer Balmaceda, Father Joel Sarte at ang inyong abang lingkod, kaiba kang nagbumubuo kang Parish Pastoral Council and Parish Finance Council. Maghirilingan po kita sa September 25 as in September 29 misa kon celebrada 5:30 in the afternoon na pamamayuhan kan sa tuyang obispo na si Bishop Joel Z. Bailon. Gagiraray, salamat as in Diyos ang magbalos sa indong tabang sa indong pagkembot dakula ang maabot kang parokya ni San Miguel Arcangel. Salamat po VP Henry and sa gabos sa staff kang DZGB as in ipadagusta ang mission. Salamat po. Yes, thank you so much. Ako dudak magikikimbot si Bishop naman. Iyo. Karawag mo naman si Bishop. Bishop makimbot tabi kita. Baka Ayan. ano na nagdagog si Bishop. Pag nasa auto si Bishop Nagdadangog, naka-tune in. Kasi sa alas 3 kong programa, nag-intro si Bishop sa kapilyohan ko no.
Okay, sige po. Salamat. Salamat po. Very Thank you much po. Si Jimmy, Thank you assign ko very sa Indo, much. duman sa activity nindo. And then, Apo. from time to time, pag taga-apo lang, taga-apo. Ha? Apo. Para ma-update kita. Then, Basta na lang, so, pero mag-iba akong short plugging lang kayo. Nag-ibang Apo. taga-plugging. Thank you po. I-replay ko itong boses mo. Yes po. Account. Opo. Iyo, ito po sa account Account. number. Yan, sabay ta po sa plug. Ibang tagang isa. Thank you po, Ate Malu. Salamat po. And then, Kaya pala nag-upload ka sa bago. Talagang hapot. Kunya ang Canada, po, talate na ako nakasibag ko subang. Yeah. Tapos pinungo ko si JMB. Oo. Good morning po. Okay, sige po. Ingat ka mo. Salamat po. Salamat sa puto. Thank you po. Salamat sa puto, Tabi. Okay, thank you so much. Mga tugang iyan po sa tuyang mga bisita, si Father Noman Anwar Nasser, siya po ang parochial vicar kan St. Michael the Archangel Parish, yan po sa Wasalbay. And then, ano yan, para po dumansay na pong, Dance for a Cause, supportahan ta po ini, mga tugang para makatipunin pundo, para po sa rewiring kan sa inang simbahan. 8:20 na, mga tugang an oras po sa Pilipinas, magbabalik po ang hapot, makalipas lang ka nagkapirang mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo, Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at de kalidad, nung Meatshop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung Meatshop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung Meatshop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung Meatshop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak, nung Meatshop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung Meatshop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Para sa bagong Legazpi. Smile always.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas Bicol. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:32 na, sa linya po si Jimmy de Salita. Sa dagdag na report, may nakahurum po ining counselor dyan po sa Wasarbay. Jim, good morning, Jim. Yes, BP. Maray naga sa mga parantaba. Yung kita ngunyan digdis sang gunian pang lungsod sa syudad ka na Ligaw. Makakaroon niya to ta, BP, si City Councilor Ted Residilla.
kuan ini preskong informasyon dahil sa resolusyon niya na magbugtak nin fire department fire station sa Coastal Barangay Canligao. Approved and iyaw na ang resolution ta BBP papaabot na ini diyan sa regional office kan Bureau of Fire Protection. Kan katuyuhan kay ni day manigaran ang coastal barangays kan Ligao medyo nag-aasinso na dakol naan na mga negosyo and dakol naan mga nagbibirisita ta BBP because kaining mga pagbuto akan mga resorts and iba pang mga negosyo, turismo, buhay na sa lugar na ni. Kaya, in kaso iguanin mga rimalaso, emergency, at least dahil na maasa pa kan responde hali sa sentro na medyo may distansya. Kung iguan na duman, ninistede na permanente, di at least kampante, dahil ki problema sa mga lugares kan coastal, digdi sa siyudad kan Ligao. Yan digdi si Kagawad Ted, Residelia Chairman Committee on Environment, Sangguniang Panlungsod, Ligao City. Kagawad, good morning. Si BP Henry po sa Angkor sa DCGB. Councilor Ted, maray na aga po. Hello, good morning, BP Henry. Good morning po, Councilor. Okay, good morning sa mga praantabay dyan sa DCGB. Opo. Councilor, gura no po ka sabi nga ni, although an important siya una, pero gura no po ka urgent dapat na maibugtak na iyan na substation o yan fire station diyan po sa area ng Canligao. Henry Sub Fire Station. Opo. Kasi pagkasaruan mi na it's high time na magbugtak naming sub-fire station sa coastal barangays Canligao, covering the barangays of Maunon, Kabarianan, Katburawan. Kasi tabi Henry, ining coastal me, ano ba ining Ligao, elongated ang kwan, pagpuon sa mayon, hanggang sa west ko, sa dagat. Kaya ang distance kan Ligao, ang senso kan Ligao to Maunon, barangay Maunon lang, pinaka-nearest barangay ng coastal is 51 kilometers. Harayo pala na, no? Harayo. Iguman kitang sub-fire stations sa ang barangay Paulba. Pero, ayan, mga 35 kilometers pa haling Harayon, ano? Harayon and winding road pa. So, they makakakaskas. Kaya, ang napagkasaruan mi na, it's high time na magkaag na dumaning sub-fire station para maserbihan taman duman sa mga residente duman na kung tipkaran mo ngunyan, Henry, kadakol na ang population duman medyo makaskas ang pagdakula. And yung mga public facilities siguro na kita duman, resorts, mga commercial establishment, sagad sa mga fishing related na mga activities siya unan sa kulon na duman. So this will cover the barangays Maunon, Katburawan, Kabarian sa Kuyanta sa coastal barangays Canligao City. Alright. So, ano po yun di-approve na po ang councilor, ano ang sunod na step tabi? Approve na sa resolution may dadaroon mi nilang ining resolution may duman sa Bureau of Fire Protection Regional Office para further consideration. Anyway, we have at sa present may queen man kita duman, may mga truck na kita duman na pwedeng gibon ning bumbero ta andi ka baga iko ang mga truck na so nagsiserbi pa kikurulong kitubig lalo nung nakaaging tagin talaga grabe ang water shortage duman kaya ikaw kitang kuyan duman mga standby truck ang gigibunta lang mag-request kitang magman ng sub-station duman and ang plano may man pwedeng mag-training kita mga fire volunteers duman sa area
mga taga-Duman. I see. Okay, mas bagay yung po yan, ano. So, ano sa mo tabi kagawad? Sa ko gari may positibo man ang response kang Bureau of Fire pagabot kang andaw. Sorry po. Sa ko gari positibo man ang response kang Bureau of Fire. Nindang araw ka ng mga improvement di ba? Sana nga ni, makonsider nila considering yung sitwasyon mo niyan kan coastal barangays na kadakol ng mga business establishment naman and notifikaran ka na naglalangkaw na ang population naman, mga residential areas, nagdadakula na eh. I see. Opo. Sige po, Councilor, salamaton na maray. Tabi, congratulations, Tabi. Sendo. Thank you, VP Henry. Salamat man sa imo, Tabi. Opo. So yan tabi BP si City Councilor siya ang sponsor tama si Kagawad Ted Residencia sponsor sa resolution na ini and ipapabot na ni dyan sa regional office kan Bureau of Fire Protection na resolution na ini para sa sendang disposition or konsiderasyon. Yan tabi BP yan sa to yung mga dagdag na informasyon from Sangguniang Panglungsod, Ligao City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, kung man kita mga tugang sa kinumugtakan ni Jomar Bie, o kaya ni Joshua Bino. Joshua, good morning, Joshua. Oh. Yeah, good morning. Yes, Bibi, good morning. Yes. Good morning sa mga paraan tabay. Dai na pangyari, so itinuga ni DPWH Secretary Vince Dizon na katapusan kan Hulyo 2026, mapapakinabangan na kan mga residentes ang initial na 2 lanes kan tulay na bakal na masugpon DP Henry sa Barangay Binitayan asin Barangay Kilikaw digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Patatandaan, Mayo 2026, binisita personal ni DPWH Secretary Vince Dizon ang naunambita ng tulay asin itronomi sa kaini sa tubangan ni Governor Noel Rosal asin sa mga residentes kan Daraga nakatapuson ng initial na 2 lanes kan tulay sa laog ng 2 hanggang 3 bulan. Ug gani kung sain susog gani na sa kalkulasyon matatapos initial na 2 lanes katapusan kan Hulyo presenting taon. Kuli ngunyan, pitsa 3 na BP Henry kan Agosto, nagpapadagos pa ang patrabaho kan tulay na ini. Sa madaling sabi, dai pa man magagamit kan mga residentes, sa madaling sabi, dai na pangyari sa ekonomisa ni DPW Secretary Vince Dizon. Yaon kita kan magbisita ang DPW Secretary dyan sa naunang bita ng tulay sa tinakwan niya ni direktiba si Engineer Jose Angelo Caragdag, ang District Engineer kan DPW 2nd District Engineering Office, kung sa sigun kay Secretary Dizon kay Engineer Caragdag, iyon na ngayon ang pinakainot mong assignment na dapat tapuson takan panahon na ito BP Henry bagong to ka bilang district engineer si Engineer Caragdag. Nagtango man nag-iyo naunambita ng district engineer kasi na ipronomisa na talagang tatapuson ini susugdo man sa ipigtalaan na petsa kan sa inda mismong secretary natapos na BP Henry itong ipronomisang panahon katapusan kan Hulyo, pero sagkod mo niyan, nagtatrabaho pa tabi BP Henry, talay na yan, namasugpon kan Binitayan, Kilikaw, kung saan kan mahilingan yan Secretary Dizon, biyong napapamuda, tahalo yun ang iya, dahil pa natatapos, nagpromesa ni Aldaw, dahil man giraray na pangyari. Siguro, ipapunta kay Karen si Director, so District Engineer, nataday nangyari itong sendang target. Ano kaya? So, ano daw ang rason? Ano, dahil man kinuhinhay sa DPWH lamang kung nataday nangyari itong direktiba kan secretary. Muna kasuapo. May nagtatrabaho mo niyan, Joshua? Ongoing BP, may mga nagtatrabaho. Ay nag-welding.
Iba-iba kanya-kanyang trabaho bibero. Pero, so, ano yun so tulay, may latag ng, kumbaga, gari mga plates baga. Tapos, mabuhos pa yan kisiminto. Tapos, ma-asfalto. Gari dakul-dakul pa BPN rehan, kay Puhan, trabaho. Kaya talagang, dahil man ito na-realisar na July 2026 na kuta na mapakinabangan na. So, initial na 2 lanes. Ang original design kay BPN 4 lanes. Pero sa promesa ni Secretary Dizon, at least 2 lanes kaya tapusin by July para magamit na kan mga residente. Okay. So yan, tabi BPN ang sitwasyon dyan na tulay na yan na dahil man giraray natapos susog sa promesa na mismo kan DPWH Secretary. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwa. Angel, sandali lang ha. Standby muna kamo, Angel, Karen at saka Pading Al. Kapag kayo mag-overtime ako. Taon, may bisita ako digdi. Palawagan rin tabi ito, Jerome, na tulutang bisita digdi. Patukawan na ta. Habang nagre-design, dahil lang ko na muna si Karen Ala o kaya si Angel Mostasa sa dagdag na report. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay. Mas fácil, conveniente, as in less na gastos mo niyan para sa mga senior citizens sa Legazpi City, VP Henry. Dahil sa muna na pagkaaga, nidibuhon ang ceremonial turnover kan GCash card para sa mga sa VP Henry na 56 na senior citizen digdi sa Legazpi City kung si digdi na VP Henry iaagian sa inyong mga social pension na mare-receive. Sigon na VP Henry kay Alcalde Hisham Ismail halis sa kabilugan na sobra sa 3,522 na mga pensioner sa Legazpi. Nasa 56 pa sa VP Henry ang nagpahayag din interest na may ginaman sa inyong mga social pension sa GCash. Alam Okay. VP Henry, itong sa GCash, nag-allocate sila ni nasa 20,000 na mga GCash card na itataos sa mga senior citizen digdi sa Legazpi. Namugundo ka VP Henry ang tagsangkan na paliwanag kan alkalde. Okay, go ahead. Cash card po kang kada senior citizen, mga social pensioners kang LGU Legazpi. Sa tuyang tinginggan niyo po na gabos pong senior citizen, mailinda kung gaano ka-convenient ang magkaigwang GCash card na pag-payout po. Dahil at least every quarter day na po sila mapasiring sa payout center na mapagalon, halabawang pampila, minsan po mainit na po, tapo, madiskwito, and at the same time, dahil 1-5 months na po ang nakuha ninda every quarter, at na po mabawasan. Pagi ko po kang GCash, halos sa 15 pesos lang po ang mababawas sa indang 1,500 ng kuha. Kumpara po, kumaduman po sinda sa venue kang payout, lalo-lalo na po kung hali sinda sa northern or southern barangay, iabot po sinda ki 300 up to 500 dahil may kasabi po pong pagkaon. Kung sabihin po, pag ulitin ka sa indang 1,000 na lang po matatanda. So, ito ang pinaka-safest and easiest and at the same time very convenient way para makuha po, matanggap ang sa indang social pension. So, sa paagi po kang pakikipag-MOA kang LGU Legazpi sa GCash, naging posible po yun and we are lucky enough to have a free allocation with 20,000 free GCash card tabi hali sa GCash. Angel, ang ilalawag yan sa GCash, so hali lang sa city government, dahil kasabay so haling DSWD yan, Yes po, VP Henry. Elemento magkakaigo lang sa GCash card itong mga pensioner kan LGU Legazpi. Taka sa bago, may nag-apuda naman sa kutungkol naman sa second quarter. Maritong ideya man na i-GCash na lang ta. Kung nalik ka sa north, south, mapamasahe ka, medyo na ko lang magagasto. Di ba? Apo, and kasi naman depende na 1,500 na mare-receive ka mga senior citizen. Tapos iba ba, syempre VP, man imagine na solo-solo, may mga kaibahan na nagadian. And then syempre, subaya duman sa lunagan, pag-VP sa pagkaon. Kasi naman ngayon, matatada ngaya sa inda. Yeah, very good. Good idea yan. Pwede po yung ibuhon. Mag-ibo ka mga senior citizens sa mga akin ninda, may mga pwedeng mag-ibo na nakapangaran duman sa lulo o duman sa senior citizen na member. Kaya na, social pension. Tabako man gabo sa senior citizen, igwa ka yan, di ba?
Inat VP Henry, digdi sa 3,522, nagpa-survey ang OSPA kung si Sena ngayon gusto ngayang mag-iagi na lang sa GCash. And then ang primero VP Henry, nasa 56 na mga senior citizen ang nagpahayag na ng interest na i-GCash mo nila ngaya. Pero sa iba ngaya, gusto pa lang ito VP Henry na traditional na payout nila. Pero ang point man kan LGU, pati na kan OSCA, iingawahin na, tanganing mas hassle-free na duman sa mga senior citizen digdi sa Legazpi City. Daling ka, basta majority ng uyon, pwede na yan. Opo, VP. Opo, di ba? Madali man sana ang pag-cash in. Yes, po. Cash out, di ba? Cash out ka sa GCash. Bago Pwede na VP Henry i-presentar lang sa tindahan. Oh, yeah. Correct. Pero ba sa VP Henry ATM card na pwede na nang i-avail dito sa VP Henry para ba naman kay kuha na mag-online sa cellphone dahil sa bako magagabos VP Henry na mga citizen tao maggamit ng cellphone. Okay. Sige, Angel. Salamat. So yan VP Henry, ang mga lugang pa pong informasyon halit sa luwas is Mustaza District Service. Sige, standby na muna tabi paningal at saka Karen. May bisita ako digdi, tabi mga tugang na tulong gentlemen. May igosindang gustong ihiras tabi sa Indo. Bata, igwa na lang kita 10 minutes. Kaya, boss. Kaya. Fast track sana. Sige, ano tabi, sir? Igwa na lang kita. Ayan, okay. Sige daw. Yung digdi mga tugang si Real Estate Broker Association of the Philippines Incorporated President, Legazpi City Albay Chapter, Jonathan Macaraig. Yan. PRO. Rebap Legazpi. Joseph, ay bid ko lalaking pangyari sa maabak ka. Si Jax Nabaldoza, immediate past president, Rebap Legazpi Albay Chapter, and si Sir Sami Chan, VP for Externals, siya po ang seminar chairman. May seminar po sinda para sa real estate sales. Si Sir Tabang Pining Maino. Di ka nang muna tabi, chairman, tabi, Sami, Sir Pining Maino. Namuna. Okay, ika nang muna. Sige. Maray na aldaw tabi, Sir Henry. Yep. At sa gabos ng mga nangingangog sa tuyong programa. Aram ko, pinaka number 1 kita sa Legazpi. Sige po, salamat. Nakulang digi sa Legazpi, bilog na Bicol. Yes, nakulong kitang subscriber online. Ay, salamat. Sige po, go ahead. Sa muyan pong pinapaabot sa mga nangingangog sa programang ini, na igwa po kita sa August 6 and 7, okay. Na seminar para sa real estate brokerage, a seminar for real estate salesperson new entry, August 6 and 7. Okay. As in sa August 8, igwa po kitang continuing professional development or CPD for real estate broker and salesperson. Igwa po ini na 5 CPD units, face-to-face po ini, nagigibuhon dyan sa Legazpi City Convention Center. Okay? Ang tema po kan sa tuyang seminar is Professional Real Estate Sales Practice 2026. Compliance, competence, and closing more transaction. Yeah. So, iyan po mga katugangan sa tuyang pinapaabot sa Indogabos. At igwa po kita mga streamer na nakapastil dyan sa mga digis sa sa may ranigis may BPI sa may kanto. Yeah. No. Okay, duman man sa may UST Hospital. UST Hospital. UST Hospital. Nailing ko ito man ang gano'n. Opo. Kung para magkaigwa kita ng kaaraman patungkol sa seminar na ini, bako lang sa mga salesperson ang pwedeng mag-attender. Maski sisay po na interesado na makaaram kung patungkol sa mga daga, sa mga sa mga transaksyon, sa mga halimbawa may mga property kita na ibebenta na di pa naayos ang mga papeles, mag-attender po kamo digdi. Tayaw digdi po ang satuyang mga topics patungkol kung paano mai-transaksyon ang satuyang daga. Pasiring man sa 7, yaon po diyan si Attorney Rimulacio na saro po siyang BIR attorney na nagtataoning
impormasyon sa publiko. Digi sa August 6, ang satuyang taga-Taram, si dating National President po kang REBAP, na si Mr. Roy Teodoro. So, magayunon po ang sa iyang mga ipapaabot sa tuya. Kaya, very important po ini. Ang August 8 naman po, iyang putang sa mga renewal, sa mga salesperson, saka sa mga broker. Igwa po kitang 5 units day. Ang tagapagtaramta naman di speaker is si Ma'am Elineta Tan. Ayon. Dati po siyang PRC Director. As in, pag-iri ba miman po siya sa Legazpi City Albay Chapter kang Yan po, Sir Mr. Sir Jonathan. Si Engineer. Engineer. Engineer na muna. Engineer Joseph, go ahead please. Invite po ang gabos. Urog na po sa mga gustong maging legitimate salespersons po sa Legazpi, pati po si gusto po mag-renew kang sa indang lisensya. Kaya po itong continuing professional education. Ini pong D3 para po sa salesperson ay sa renewal kang salesperson tsaka sa broker din po. So inimbita namin po gabos pati po itong mga interesado na mga may mga pagrulugarin na dakula na gusto pong maintindihan ang tungkol sa daga. Yan po ini ang pinakatama pong venue para po sa Indo. Yes. Apo. Sir Jonathan. Marina Alda po sa Indo Gabos. Ang PR, ka pa na tagapagtaram kayo niya. Pigpainan ko lang po sila, tanganing mas malinaw po Gabos. Pig-imbitaran mo po sa mga Gabos na interesado na mag-attend kayo ng seminar about sa compliance po, about sa real estate salesperson. So mga, especially po sa mga nagpabakal kidaga na dahil pa sinda accredited sa PRC. May kakibat po ining ko yan, penalty. Pag di po na sales na accreditation hali sa PRC. May 5 units pala nila, no? Bako, ako yan po gabos, bali 12 units po. Pag new salesperson po, new entry, 12 units. 12 units. Pag new, 12 units. 12 units. Pag renewal, 5 units lang. 5 units. Pero ining pag nagatin sa seminar, perang units ini? 12 units po. At perang kayo po na units for sa renewal? 5 units lang. 5 units. Sobrahon na nga. Sobrahon na. Importante ini. Pero mas maray so kaaraman tungkol sa real estate tabi. Importante, may share sa Indaga Boss. Yung tabi. Okay, opo. Panganin maging equipped sinda po kay knowledge about sa real estate transactions. So, para at least aram ninda ang mga lay na dapat nindang sunod doon. Minsan pa may mga sa ethics, takol pong topic na i-discuss sa mga speaker. Opo, okay. Magkano po ang registration fee? 2,500 po sa 2,500 sa new entry. New. So renewal, so dati. So kuyan po, so renewal 1,250. 1,250 renewal po. Okay. Saan po pwede mag-register? Pwede man po sa nakakuyan po ini sa kuyan sa QR code sa kuyan sa disseminate po sa social media sa Facebook, nakalog po doon. Ikaw na itong QR code. May QR code na po ito. Scan lang ito. Iya po. Or direkte po sila mag-register po doon mismo sa venue. Sa Legazpi City. Yun na pong simana. Oo. 2 days from. Paano pag-renew? So QR code, paano man sa Facebook nindo? Yeah po. Para mag-register? Para mag-register. Or mag-directa na po duman mismo sa site, sa venue. Sa site pwede man, magdarang cash. Duman, okay. Importante ito, sa site na lang magdarang cash o duman sa Facebook page nindo, may QR duman. May QR code ipadara so registration fee. Ayun po. Pero pong expected attendees? Mga more or less po, mga 50 plus po yun. 50 plus. 50 plus po. May libre pong stock na duman sa 2. Iguana po. May pangunto na po naman. Iguana po. Para may stock na, may pangunto na. Iyo po. Okay. So sa 3 days po yan, August 6 to 8 and 8 at saka August 8. Iyo po. 3 days pala. 3 days po. Hanggang Sabado. 2 days po sa salesperson and 1 day sa renewal po kang real estate salesperson or broker. Aron bitin ako kakahapot sa Indo. Pwede ka mo dyan alas 3 bumalik? Busy ka muna alas 3 sa Napon? Yan Napon?
Ano, pwede kita? Pwede mo. Oh, diyan hapon na lang alas 3. Bumalik ka mong tulo-tabi. Kada ko lang kung hapon sa alas 3 na kaya. O, madagin Sige na na, ng okay, okay po. No problem, no problem. Diyan hapon alas 3. Alas I-continue 3. tandis. Kaya so nagdadangog ngunyan, may mga hapot-tabi ka mo, magdangog ka mo diyan alas 3. Okay po. Ta, ining tulong ini, iparis to ko ini pag i-contempt ko ini. Hindi problema tayo, MVP. I-contempt. Yung tabi. Ayun po, salamat po. Sige po, salamat po. No problem po, no problem. No Yan pong problem. alas 3, magkaroon kita. Maski mga sarong oras kitang harambugan. No problem. Pwede po. Yan po. Salamat po, BP. Okay, Salamat. sige, Thank you. sige. Thank you Sige, very much. thank you so much. Alright. Ayun sana ko mga tugang ta. Bitin ang oro. Dako na kong ihapot sa tulong ini, Kani dyan lang nahapon para iya. Tabi. Engineer, alright. Mga tugang, salamat po kasi nung pagantabay. Mabalik po ako dyan alas 3 sa programa niya to na Pinky on Mobile. Standby na lang Tabi Al at sa Karen sa masunod na programa sa DCGB. Ini po si Henry M. Di pong personalan, kita po tagahapot lang. Goodbye. Mabuhay. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming with New Star